even before the elections, kalaban na talaga ako ng simbahan. In fairness to them, nag-umpisa yan sa extrajudicial killing. Na ako rin ang pinagbintangan nila na, bakit pag lumaban yan, patayin talaga yan. Na ngayon sabihin ninyo, ang tao nakaluhod, nakatali yung kamay, barilin mo, kakaguhan yan. You're not supposed to do that. At the very least, patakbuhin mo na lang siguro. Sabahin mo na, binabalot ng minsan plastic. Sabi ko, sino maggawa ng pulis ganun? Hindi ba ang trabaho ng pulis magawa ng mami? Bakit mo siya? At bakit sabihin ko sa pulis, gago ka pala na pulis? Bakit mo balot-balutin yan pag aksahan mo pa ng panahon? Trabaho yan sa kanila. Yung utsuhan. Lalo na talaga utsuhan. Isibat mo yung dapat sa uli mo, yung kita. Marami yan. Tapos kami ang pagbintangan. Sabi ko, sige, isali mo na. Total, patay rin mas mabuti. Do not believe itong basura lahat ng simbahan. Huwag ka dito ng simbahan na mag-ano ng ustiya. Sabihin.